Yo, check. Ate, maglagot ko sa isang landlady ba kay? Ano itong landlady o iyang anak, malaki, okay? Nasa liya habit nga ng mag-ubo-ubo bitaw. Kadlawon, anong init yung panahon na. Grabe irritating dito kay Maminaw. Nangyayaan na ito, bullying na kayo. So, ang habit sa kuan sa landlady, ubo-ubo, ano, kaya taon-taon sige king anak. Ang iya pong anak ng lalaki, sige anak, mas mga na maluwa ba? Sige, habit na gina niya ng iya anak. Kuha na ko pinapunsa. Tapos, kung mag-uban, for beatbox,